Alam niyo naman na mahilig kami mag-travel ng family ko basta kaya namin. Road trips and all, basta makalabas lang kami ng bahay kasi palagi kaming nasa bahay. Nitong January 2026, nag-snow na finally malapit sa lugar namin, sa Missouri. Kaya dali-dali kaming pumunta dun. Siguro nagulat kayo no dahil nasa India ako pero narinig nyo na nag-snow. Yes, nagsusnow po sa ilang lugar dito sa India. And swerte kami na malapit kaming nakatira sa Missouri, isa sa mga lugar na nagsusnow. And honestly, kakaiba yung experience lalo na pag first time mong makakita ng snow. Ulan lang siya na naging yellow. Yellow siya, oo, pero isa to sa mga unforgettable scene na nakita ko sa buhay ko. Imagine niyo yung mga puno na babalutan ng mga yelo. Para bang nung nag-snow, nag-slow down yung buong paligid. Hindi lang yung paligid, pati mga tao. Nagkataon kasi na malakas yung snow that time, parang binabagyo. Doon ko nalaman na hindi pala ganun kadaling mag-travel kapag nag-snow. Now, itong trip namin sa Missouri, very spontaneous, hindi talaga siya pinlano. Yung tipong nakatingin kami sa oras, tapos nakita namin online na pinag-uusapan na nagsusnow na nga sa Missouri. Nagtinginan lang kami mag-asawa, let's go to Missouri. Ganon kabilis. 1.5 hours lang yung biyahe namin dahil nga medyo malapit lang kami sa Missouri. And usually kapag nagta-travel kami, any vacation na ginagawa namin, nagre-research talaga kaming mag-asawa kung saan kami pupunta, saan kami magsistay, hinahanda namin yung itinerary. Dahil syempre meron kaming anak na i-consider. At that time, kasama pa namin si Milky, yung aso namin. Pero katulad nga ng sabi ko sa inyo, dahil biglaan yung punta namin sa Missouri that day, wala kaming ginawang research. Basta, we just hit the road. Ganon kabilis yung naging desisyon namin. Dahil nga walang research, wala din akong expectations. Basta ang iniisip ko lang, makakakita kami ng snow sa isang bundok na maraming pine trees. Parang Baguio na nag-snow. Ganun lang yung nasa isip ko. Nag-book kami ng hotel basta-basta and doon ko nga na-share sa inyo yung first ever story time namin na creepy experience ko na sobrang unexpected. Ang ina-expect ko lang makakita ng snow pero meron pa palang ibang naghihintay sa amin doon. And because of that experience, ito yung nagtulak sa akin na mag-research pa tungkol sa Missouri. Doon sa research na yon, nalaman natin together na marami palang haunted places sa Missouri. Pag nag-search ka sa Google ng haunted hotels in Missouri, merong unang mga result na ibibigay sa inyo. At doon ko nakita itong hotel na to. Bago natin simulan ng ating story time, kumuha ka na ng drink mo. Sa akin, strawberry matcha latte dahil nag-start ng uminit dito sa India. Story time tungkol sa isa sa mga pinaka-haunted na hotel sa Missouri, The Savoy Hotel. Kung bago ka lang sa channel ko, I'm Faye and I'm a Filipina living in India. Yung mga full videos natin pinapost ko sa YouTube channel natin na Dark Brew, so mag-subscribe ka dun. Pero yung story time natin ay hindi lang tungkol sa mga multo. Nagsimula ito sa isang krimen, sa isang murder. Yung story natin today ay nagsimula sa isang crime na unresolved. Nangyari ito noong 1911. Hindi ko nga namalayan na baka nadaanan din namin ito eh. Before natin puntahan yung story, kailangan nyo munang maintindihan kung anong klaseng hotel ba yung Savoy Hotel. Kasi hindi lang siya yung normal na hotel. Ito yung isa sa pinakamalaking hotel that time sa Missouri. Na-establish ito noong 1902. Nung ginagawa ito, hindi pa tapos yung buong Dehradun. Ganun siya kaluma. Isa siya sa mga naunang hotel sa Missouri. At hindi lang siya basta-basta hotel. Ito yung isa sa pinaka-sikat at prestigious na hotel that time. And dahil nga pati mismong mga kalsada kino-construct pa, yung mga gamit, mga Edwardian furniture for the hotel, talagang binitbit pa siya ng mga crates, ganun kaluma. It took them 5 years para makumpleto ang hotel na to. Ganun katagal. Hindi naman katulad ngayon na mabilis lang magdala ng mga kagamitan sa pag-build ng isang building. Ibang klaseng level yung hirap that time. Yung Savoy Hotel that time, para siyang matatawag natin na summer capital of the hills. Kasi during the summertime, yung mga mayayaman, yung mga British, yung mga gustong makawala sa init ng summer, doon sila nagsistay. Yung mga kabit, yung mga unfaithful na asawa,
dun din sila naglalagi, sabi sa mga kwento. Alam mo yung sinasabi nila na whatever happens in Masuri stays in Masuri. Sobrang importante yung reputation ng hotel, lalo na that time, kasi sikat nga to sa mga mayayaman, di ba? Sa mga A-listers, kumbaga, ng society. Kaya nung nangyari yung murder case na ito, the last thing that the Savoy Hotel management wanted was publicity. Ayaw nilang lumabas tong storya na to dahil mawawalan sila ng mga mayayaman na mga guests. And isa siguro yun sa mga reason kung bakit hanggang ngayon never na-resolve itong case na to. Sa loob ng hotel na to, meron silang tinatawag na writer's bar. Yung mga sikat na mga writers, journalists, mga novelists that time, doon sila nag-i-stay, doon sila tumatambay during the British Raj. Isa dun sa mga sikat na writer ay si Ruskin Bond na nakatira sa Masuri that time, na siyang nagsulat tungkol sa murder case nito later on. Noong summer ng 1911, may dalawang babae na nag-check-in sa Savoy Hotel. Pag-usapan muna natin yung unang babae. Siya si Frances Garnet Orme. She was 49 years old that time, isang British. At nakatira siya sa India for more than 10 years. Honestly, pag mga ganun katagal ka nang nakatira sa India, parang hindi ka na foreigner sa bansang ito. And because of that, para bang nakabuild na siya ng sarili niyang buhay dito. Boring at tahimik na buhay. Noong kabataan ni Frances, na-engage siya sa isang British Army officer na nadestino dito sa India. Pero bago pa man magtagal ang kanilang relasyon, namatay din ito. Imagine niyo, no? Yung buhay siguro na pinapangarap ni Frances with her fiancé, sarili nilang bahay, anak, pamilya, naputol siya kagad. Hindi man lang nila nasimulan yung buhay nila together. At nung nangyari ito kay Frances, wala siya sa safe space niya, kumbaga, which is England. Wala yung mga malalapit niyang pamilya, kaibigan para suportahan siya. Mag-isa niyang hinarap lahat ng ito. For some people na makaranas ng ganitong experience, ang tendency nito, isarado nila yung mundo nila mula sa ibang tao. Para bang yung mundo nila ay magiging maliit at mas magiging maingat sila to try anything in their life. Pero iba yung naging epekto nito kay Frances. Naging desperada siya. Naging desperada siya sa paniniwala na yung mga taong yumao na or namatay na ay hindi naman talagang nawala. Siya ay naging isang espiritista. Now, I know, pag espiritista, iba yung iniisip natin. Parang sila yung mga tao na katawa-tawa dahil nakikipag-communicate sila sa mga bagay na hindi naman natin nakikita. May mga pinaniniwalaan sila na mahirap intindihin. Pero during that time, yung pagiging spiritualist or espiritista, it was fashionable during the British Raj era. Hindi siya cringe, kumbaga. Yung pagiging spiritualist or espiritista, practice ito ng mga taong marurunong, mga taong nakapag-aral. Maraming mga asawa ng mga officer na nawalan ng mga mahal sa buhay ang nag-aral nito. Siguro because of grief, para mapunan ng sagot yung mga katanungan ng mga nawalan ng mahal sa buhay. At that time, ito lang yung natatanging paraan para dun sa mga nawalan ng mga mahal sa buhay to reach out to them. Para makausap pa rin sila somehow, makakommunicate, magkaroon ng closure. Napaka-specific ng mga practices na ginagawa nila to communicate. Seances. Nagtitipon-tipon sa isang madilim na kwarto ang isang grupo upang makipag-usap sila sa mga patay gamit ang isang medium. Crystal gazing. Ito yung tititig sila sa isang crystal ball hanggang sa may mabuo na larawan or mensahe mula sa kabilang mundo. Table wrapping. Ito yung ilalagay nila lahat yung mga kamay nila sa ibabaw ng lamesa at magtatanong sila. Sasagot naman yung mga nasa kabilang mundo through knocking. Isang katok, ibig sabihin yes. Dalawang katok, ibig sabihin no. Lahat ng ito, pinaniniwalaan ni Frances. Hindi siya yung casual na paniniwala lang ha, na yes, sasabihin mong oo, naniniwala ako, pero hindi mo naman talaga minimin yun. The way na pinaniwalaan ni Frances lahat ng practices na ito, dinedicate niya yung maraming taon ng buhay niya sa mga practices na ito. Ganon klase ng paniniwala. Naniwala siya ng buo at walang pag-aalinlangan to the point na yung boundary between living and then dead
ay manipis na lang. Yun yung nasa isip niya. Yung boundary na yun, pinaglaanan niya ng maraming taon niya na pag-stay dito sa India para tumawid mula sa living at sa dead. Gusto niyang makross yung boundary na yun. And before tayo mag-continue sa story, no, gusto ko lang mag-pause kasi with this, parang pagbago lang sa'yo yung kwento ni Frances, maiisip mo na napaka-inosente naman ni Frances, masyado siyang mabilis na maniwala. Pero kailangan din nating intindihin kasi that nawalan siya ng mahal sa buhay. And nung nawala yung mahal niya sa buhay, wala siyang kasama. Mag-isa siya dito sa India, wala siya sa England. So, kumbaga, kung ano man yung paniniwala na pwede niyang panghawakan, para lang may masagot sa mga katanungan niya, panghawakan niya yun. Kayo din ba? But here's the thing with that kind of belief, yung desperado, napakalalim na paniniwala sa ganitong bagay. Madali mong ibigay yung iyong tiwala. Parang kapag sinabi nila na, sige pumasok ka sa madilim na kwarto na to, makukuha mo dyan yung sagot na kailangan mo. Without thinking twice, papasok ka dun eh. Without knowing na kung ano ba yung meron sa kwarto na yun. Just to get the answer. Just to communicate to that somebody na mahal mo. Yung klase ng pagtitiwala na yun, yung matibay, very sincere at heartbreaking na pagtitiwala, yun mismo yung wineponize nung pangalawang babae laban kay Frances. Si Eva Mount Stephen, isa ding spiritualist pero from Lucknow. Nagkakilala si Frances at si Eva dahil nga sa parehas nilang interest about paranormal activities. At nung dumating sila sa Savoy Hotel nung 1911, sobrang close na sila sa isa't isa. Nung mga panahon na yon, tinuturing na ni Frances si Eva bilang one of her closest friends, best friend. Magkasama sila sa madilim na kwarto na ginagawa yung kanilang practices at kumokonek sa kabilang mundo. Bilang outsider, pag nakita mo silang magkasama, ang maiisip mo lang, dalawang British na middle-aged women na sobrang close, mahilig sa paranormal activities at nagbabakasyon sa hills ng Missouri. Yun lang. Hindi siya something unusual during 1911. Pero sa kabila ng picture na yan, ito yung lumabas during the trial. Si Eva pala, pinagnanakawan si Frances for the longest time. Pera, alahas, hindi alam ni Frances na ninanakawan na pala siya ni Eva ng palihim at consistent. Sa sobrang galing ni Eva magtago nung kanyang pagnanakaw, halos hindi na nga nila matrace kung kailan ba nagsimula at gaano na ba niya katagal ninanakawan si Frances. At ito yung matindi doon, hindi lang niya kay Frances ginawa ito. Ginawa niya rin ito sa iba niyang mga mayayaman na babaeng kaibigan. Yung mga nagtiwala din sa kanya, mga babaeng winelcome siya at pinapasok sa mga bahay nila with their full trust. Yung pagnanakaw, yes, masama siya. Pero hindi naman yun yung pinaka-disturbing part. Ang pinakamasamang ginawa ni Eva ay habang ginagawa nila yung mga paranormal activities nila. Nagets kasi ni Eva yung matinding paniniwala ni Frances sa sciences, sa crystal ball, na whatever it is na maipahatid kay Frances during those paranormal activities at dun sa mga medium na gamit nila, nagets ni Eva na madaling mapaniwala si Frances. At yun yung ginamit niya, yun yung wineponize niya para hindi mahalata, para walang trace yung mga ginagawa ni Eva kay Frances. Sa pamamagitan ng mga sessions nila together, sa mga panahon na nasa kwarto sila na madilim na tanging kandila lang yung liwanag na meron sila, magkahawak yung mga kamay nila at nagcha-chant sila ng mga messages. Doon, unti-unti pa lang nagpa-plant ng mensahe si Eva sa utak ni Frances. Dahan-dahan siyang nagtatanim ng mga idea nang hindi na mamalaya ni Frances ito. At yung idea na yun ay hindi na magtatagal ang buhay mo. Alam nyo, habang binabasa ko to, kinikilabutan ako kasi isipin nyo, yung taong pinagkakatiwalaan mo sa buhay mo, during ng mga panahon na sobrang vulnerable ka, ito pala yung parang lumalason sa'yo, lumalason sa isip mo. Imaginein mo yun, no? Yung isang bagay na nagpalapit sa inyo, yun pa mismo yung gagamitin ng pinagkakatiwalaan mong tao para magtanim sa utak mo ng something disturbing na
Parang ginamit niya yung mga spirits na sinasabi daw ng mga spirits na mamamatay na siya. Ganun. Oh my goodness. Ingat talaga sa kaibigan. Pero hindi agad-agad namatay si Frances. Merong tumulong sa kanya para mangyari yun. And ang tanong dito, si Eva din ba yun? Si Eva din ba yung naging daan para mapadali na mawakasan yung buhay ni Frances? Noong September 12, 1911, nag-check out si Eva Mount Stephen from the Savoy Hotel. Ang sinabi niya, meron daw siyang urgent business na kailangang tapusin sa Lucknow. Pero babalik naman siya. Si Frances naman, naiwan sa Savoy Hotel. It has been 7 days simula nung umalis si Eva, and base sa mga nakakita, wala naman silang napansin na kakaiba kay Frances. Masaya naman siya. Actually, very vocal nga siya tungkol sa mga future plans niya. Wala kahit na sinong nakapansin or nakakita that something is wrong with Frances dun sa 7 araw na yun. Noong September 19, 1911, umakyat yung hotel staff sa kwarto ni Frances dahil nga hindi nila ito nakita buong araw. At doon tumambad yung katawan ni Frances, nakahiga siya sa kanyang kama nang wala ng buhay. Sa kanyang bedside table, merong isang baso na walang laman. Lahat ng pinto at bintana, nakasarado sila from the inside. Walang bakas ng struggle or paglaban si Frances mula sa isang tao kung may pumasok man dito at sinaktan siya. Basta ang meron lang dun sa kwarto na yun ay si Frances na nakahiga sa kama na walang buhay, yung baso na walang laman, at nakakandado lahat. Natuklasan ng autopsy ang prussic acid sa katawan ni Frances. Malaki yung dose na nainom niya. Ang prussic acid ay hydrogen cyanide. Wala itong kulay, mabilis itong umepekto, at sa amount ng dose na nakita sa katawan niya, hindi ito aksidente. Of course, tinignan yung anggulo ng suicide, pero dinismiss din ito. Dinismiss ito dahil si Frances nga, nung mga nakaraang araw bago mangyari itong pagkawala niya, masaya siya. Nakita siya na gumagawa ng mga future plans. Wala siyang signs of depression. Wala ding suicide note na nakita. At kung pinaniwalaan man ni Frances yung mga planted ideas from Eva na mamamatay naman na din siya or malapit na siyang mamatay, bakit kailangan niya pang madaliin yung pagkawala niya? Bakit kailangan niyang unahan, kumbaga? Pwede naman niyang hintayin na lang if talagang mangyayari, if talagang totoo yung pinaniniwalaan ni Frances na mga sinabi ni Eva. Pwede niyang hintayin na lang yung oras niya. Pero ba't kailangang madaliin? Kaya mas tinitigan ng mga authorities yung anggulo ng murder. Pinaniniwalaan ng mga otoridad that time na may nilagay na lason sa mga iniinom or kinakain ni Frances at nainom niya ito regularly. Mahilig kasi si Frances uminom ng sodium bicarbonate. Isa siyang gamot para sa digestion, and ito yung palagi niyang iniinom at ito yung klase ng gamot na may access si Eva. Ito yung pinaka nakakakilabot na detalye. Bago pa pumanaw si Frances, again bago pumanaw si Frances, not after, may isang guest sa Savoy Hotel ang lumapit sa mga pulis at nagsumbong na nagpaplano nga daw si Eva na lasunin si Frances. Imagine this may nakarinig nung plano ni Frances, may nagsumbong sa pulis, pero ang ending, namatay pa rin si Frances. Nakakapag-isip yung meron na palang lead yung mga pulis, pero wala silang ginawa. Siguro naisip ng pulis na chismis lang yun that time. Baka iniisip ng pulis, nagsiselos yung guest kay Eva kaya ginagawa ng kwento. Or maybe during 1911, walang gustong gumawa ng scene, kumbaga, dun sa pool of aristocrat, British aristocrat, tungkol sa ganitong klaseng kwento. Na-trace si Eva Mount Stephen sa Lucknow at inaresto rin siya. Hinarap niya yung kaso na ito sa Allahabad High Court. Yung kaso niya, tampering or pagbabago ng laman ng sodium bicarbonate. Ginawa niya daw ito para hindi mahalata. Pero ito yung problema. Isa lang tong circumstantial evidence. Ibig sabihin, wala silang concrete na proof na magko-connect kay Eva doon sa gamot na talagang ginawa ni Eva yon, na siya talaga yung nagtamper doon sa gamot na ininom ni Frances. Yes, merong access si Eva sa gamot ni Frances, pero hindi lang siya. Meron ding access yung ibang tao.
Yes, nagmamadaling umalis si Eva sa Savoy Hotel that day, pero meron siyang dahilan. Yes, madalas nagsasuggest si Eva na malapit nang mamatay si Frances, pero hindi yun considered as murder. More of manipulation daw yun. Yung depensa ni Eva ay si Frances ay merong sariling spiritual na paniniwala na malapit na siyang mamatay. At dahil nga meron siyang ganong klaseng paniniwala, maaaring winakasan niya yung sarili niyang buhay. Because of this defense, na-acquit si Eva. At eto yung sinabi ng Chief Justice nung dinideliver yung judgment. The true circumstances of Miss Garnet Orm's death would most probably remain unknown. Hindi niya sinabi na inosente si Eva. Hindi rin niya sinabi na nagsuwi si Frances dahil hindi naman nila kayang patunayan yun. At baka hindi na nga talaga malaman kung ano ang totoong rason. That's it. Case closed at malayang nakalabas si Eva sa courtroom. Para sa akin, ito yung pinaka-disturbing fact ng story na to. After ma-acquit ni Eva, di ba? Right away, nag-file si Eva na manahin yung mga naiwan ni Frances. Yung last will kasi ni Frances, halos lahat nakapangalan kay Eva. And during nung kiniklaim ni Eva, yung mga ari-arian nga ni Frances, yung mga ninakaw na pera, alahas, doon nagsilabasan. So that means, totoo nga na ninanakawan ni Eva si Frances. And because of this, nireject ng court yung claim ni Eva on the grounds of fraud. Pero kahit nireject yung mga claims ni Eva, malaya pa rin siya, hindi siya nakulong. At kung akala nyo, ito na yung pinaka-matinding climax ng story, hindi pa. It gets darker. Parang twist after twist after twist itong story na to. And mind you ha, this happened in real life. Hindi ito gawa-gawa lang. A few months later after the trial, yung doktor na nag-perform ng autopsy ni Frances, natagpo ang patay sa pamamagitan ng strychnine poisoning. Laso na naman. Diyos ko, sino na naman ba to? Eva. Pero ibang lason to kumpara dun sa lason na nakapatay kay Frances. Pero imaginein nyo naman, yung kaisa-isang tao na nag-confirm na nalason si Frances, nalason din. Siya lang yung key medical witness na magpapatunay nga na lason ang kinamatay ni Frances. Pero ito lang ha, just to be clear, wala akong sinasabi dito na si Eva Mount Stephen yung naglason doon sa doktor ha. Walang na-accuse na may kasalanan na naglason dito sa doktor na ito. Pwedeng coincidence lang na nalason din itong doktor na ito. At meron pang pangatlong death. Isang pintor na nagngangalang Charles Jackson, kaibigan ng maraming tao sa Savoy case, ay biglang namatay 2 buwan matapos ni Frances. Yung rason na binigay that time, cholera daw. Nung December 23, in-exhume yung katawan niya and they found out na arsenic poisoning ang dahilan. Hindi cholera, lason na naman. Isa na namang hindi maipaliwanag na pagkamatay. Another case na hindi na-resolba. Murder or suicide, walang nakakaalam. So, i-recap lang natin. 3 tao, lahat connected sa Savoy case, lahat namatay through poisoning in a short period of time. Walang convictions, walang nahuli. And yung kaso na to was eventually declared by Allahabad High Court as homicide by person or persons unknown. Tapos, case closed na. Ito, may plot twist pa tayo ulit. Hindi pa tayo tapos. Grabe na tong story na to. Itong Savoy case na to, nakarating siya kay Rudyard Kipling. Kung feeling nyo pamilyar yung pangalan na Rudyard Kipling, tama kayo. Siya lang naman yung sumulat ng The Jungle Book. Alam nyo yung libro na yun, di ba? So yun yung story ni Mowgli, Shere Khan, Baloo, yun si Kipling. Tumira siya ng ilang years sa India, kaya meron siya mga connections at mabilis na nakarating sa kanya yung kwento tungkol sa Savoy case kahit na umalis na siya. Habang nangyayari yung trial sa court noong 1913, dun niya unang narinig yung story ng Savoy case. Naging interesado si Kipling sa story na to kasi isipin nyo naman, poisoning, locked yung room, tapos sunod-sunod yung kamatayan, walang na-convict. Parang na-investigator mode on si Kipling. Kaya kinontak niya yung kaibigan niya na isa ding writer, si Arthur Conan Doyle. Sino naman si Arthur Conan Doyle?
Siya lang naman yung nagsulat ng The Sherlock Holmes. Lahat ng storya na nasulat tungkol sa Sherlock Holmes, movies, TV series, si Arthur Conan Doyle lang naman ang gumawa nun. Siya yung isa sa most read authors ng history. At naisip ni Kipling na si Doyle yung pinaka-perfect na magsulat ng storya na to. Para kasi siyang perfect mystery story. Nakalock yung room, killer na maaaring hindi mahuli, baka writer lang ang pwedeng makahuli. Nabasa ni Doyle yung news about the Savoy case, nag-agree siya that this could make an extraordinary story. Pero feeling niya yung Savoy case ay hindi aligned dun sa Sherlock Holmes niya, kaya ipinasa niya ito sa ibang writer. So itong story na to, pinasa ni Doyle kay Agatha Christie. So sino naman si Agatha Christie? Siya naman yung creator ng character na si Hercule Poirot, isa ring detective. Baka familiar kayo sa films na Murder on the Orient Express, Death on the Nile, so siya yung nagsulat nun. This was never confirmed. May sinulat si Agatha Christie na novel titled The Mysterious Affairs at Styles, and yung character na si Hercule Poirot, doon siya unang lumabas sa nobela na yun. Yung plot kasi nung story na yun, parang halos kaparehas nung Savoy case. Yung architecture, the way they described the hotel, kaparehas nung sa Savoy, locked room, poisoned by a companion, suggestion of suicide. Kahit yung victim sa novel na si Lady Emily, parang kaparehas ni Frances. Binago lang ni Christie yung poison dito sa nobela. Sa novel, ang ginamit na pagpatay dun sa victim ay strychnine instead of prussic acid. Pero yung structure ng crime, yung relationship ng mga characters, parehas na parehas. Nakatayo pa rin ang Savoy Hotel sa Missouri hanggang ngayon. Na-renovate na ito at pinapamahalaan na ng ITC Hotels. Pwede pa rin kayong mag-book kung gusto ninyo. Pwede rin kayong kumain dun sa dining room nila. Pwede pa rin kayong umupo sa writer's bar. Marami pa rin talagang nagbubook sa hotel na to. At ayon sa mga guests, hindi umalis si Frances sa Savoy Hotel. Madaming mga kwento yung mga guests na nagsistay sa Savoy Hotel tungkol sa mga toilet na bigla na lang nagfa-flush. Mga nakalak na pintuan na bigla na lang nagbubukas. Meron daw mga nagpapakita dito at kadalasan ang dinidescribe ng mga guests ay isang babae. Babaeng nakaputi, very calm, parang nawawala. Para siyang may hinahanap. Sabi ni Ruskin Bond na nakatira pa rin sa Missouri at nagsulat ng case na to sa kanyang libro. Yung totoo daw na multo ng story na to ay hindi si Frances, kundi yung tao o mga tao na nakatakas na hindi pinagbayaran kung ano man ang nagawa nila. Marahil nandun pa rin si Frances, naghahanap pa rin kung sinong gumawa nito sa kanya. At yan yung storya ng Savoy Hotel case. 114 years na ang nakakalipas. Case unresolved pa rin. At hanggang ngayon, wala pa ring sagot. Habang binabrowse ko yung mga save hotels na gusto kong pagstayan sa Missouri, doon ko napansin na nakasave pala doon yung Savoy Hotel. Dahil nagustuhan ko yung style, yung architecture at yung mga kwarto. Muntik na pala kaming magstay sa haunted hotel na ito without knowing na meron palang isang babaeng namatay sa isa sa mga kwarto doon sa pamamagitan ng lason. At hanggang ngayon, hindi pa rin niya nakakamit yung hustisya niya. Thank you for watching. Don't forget to give this video a thumbs up, a like, share this video, at thank you sa support ninyo.